hapon, mga binati o minahal pong makalunod. Welcome to my channel. Welcome to Matalong. May 14, 2021. Francisco Petit Jr. at your service, Matalong. Itong buhatong guys. Magpinabangan ito guys para makabot na to ang kalambuan sa lungsod sa Matalong. Okay? Di ka mag-ijay-ja kay magsuwa man tayo mahimo nga na guys. Magtinabang nga lang ito ano na kay makapuorat na to ang progress sa itong lungsod. Okay? Kaya nindot mo lang magkaiusa aron mas ang atong idea ba daghan tang mabuhat niya ikaayo po sa atong lungsod. Kaya sige tag-away guys, wala tayo mahimo anak kay kuan man